Good evening, Mr. Carlo Manara. Um, Tatanong ko lang kung kamusta yung yung ginawa mong telemovie na ilalabas ngayong March. Okay. Yun nga, I have a Lenten special na ipapalabas sa ABS this March 28. Yun nga, okay naman. Actually, I'm very thankful ako, especially kay God, kasi nga, binigyan niya sa akin yung opportunity na to. Kasi yun yung first na, first na labas ko on TMZ. And luckily, lead role pa yung nakuha ko. So yun, sobrang thankful ako. Yun, nagpapasalamat ako dun sa talent coordinator and cast and producers nung Lenten special na yun. Dahil yun nga, kahit na newcomer ako, kumbaga pinagkatiwalaan nila ako for this project. Pwede mo ba kami kwento kahit na konting detalye sa telemovie mo? Okay. Bali, yung about sa Lenten special na yun, I will it's a true life story eh. So I will play the role of the name is Monty. Ayun, kumbaga yung pinaka-story kasi ng ayoko lang muna sabihin lahat ng detail, kumbaga para mas maganda kasi aabangan nila. Yeah, kumbaga I'm playing the role of Monty. Kumbaga ipapakita dun yung pinagdaanan niyang buhay kasi hindi talaga normal or usual yung buhay na pinagdaanan niya. And kung paano siya naka-cope up and nagbalik loob kay God. Balita namin may takot ka sa pagsakay ng barko. Paano mo tinanggap tong commercial na to? Yung regarding sa yung new TVC ko nga, yung To Go Travels. Actually nung tinawagan ako na and inoffer sa akin yung project na for the TVC. Ayun, nagulat ako, saka sobrang masaya kasi kumbaga To Go, alam naman natin yung To Go Travels kasi parang diba, it's not just a usual na barko, diba? Sobrang yun nga, so yung sinasabi nga nila, di ba, I have fear nga sa barko. Oo nga, before I have fear sa barko. Pero nung during the shoot, kasi pinasakay talaga kami ng barko ng To Go and to experience talaga. Ayun, sobrang masaya, sobrang iba. Kasi once na pagpasok mo pa lang dun sa barko ng To Go Travels, kumbaga parang mararamdaman mo na parang mag-enjoy ka talaga nung throughout the travel. Hindi mo mararamdaman na bumabiyahe ka. Kasi sa sobrang ganda ng amenities, mga facilities, sobrang okay. Yun, kaya talagang I'm very proud na naging part ako ng To Go Travels TVC kasi yun nga, sobrang maganda talaga yung yung facilities nila. Kamusta naman ang mga shoot nyo? Hindi ka naman ba nahirapan? Actually, yung shoot naman ng TVC tsaka ng movie, medyo hindi naman sila nagkakalayo. Sa TVC nga lang, medyo mas lighter. Kumbaga, you don't need to mag-memorize ng ganung habang script. So yun, mas lighter nga lang siya talaga. Pero yun nga, pero still, you have to act pa rin. Ano masasabi mo ngayong nag 1 million na ang The Pattern sa YouTube? Yun nga, regarding dun sa 1 million views nga ng The Pattern. Yun, nagulat ako, sobrang surprise talaga ako. Kasi parang, imagine, kumbaga, within a month, kumbaga, nag-reach siya talaga ng million views. Kumbaga, hindi kasi usual yung mga nagiging viral video na tinatawag on YouTube, di ba? Kumbaga, pag umabot ng million yung views mo, kumbaga, ganun karami talaga yung nagandahan or natuwa dun sa pinapanood nila. Ayun, so yun, sobrang natuwa ako. Saka siguro blessing in disguise na rin yung pagka-delay ng supposedly premiere namin. Kasi at least ngayon, mas napaganda. Kumbaga yung publicity, mas lumawak, mas lumaki. And yun nga, even abroad, sobrang nagulat ako kasi yung response ng mga tao, sobrang positive. Kaya yun, sobrang masaya ako dun sa feedback sa amin through YouTube nung The Pattern. Balikan namin na nag-alala kayo na hindi ito matuloy. Actually, hindi naman sa hindi natuloy. Nag-alala lang kami yun first, di ba? Kasi ipapalabas nga siya agad ilalagay siya agad on YouTube before nga mag-premiere, bago yung premiere mismo. Nag-worry lang kami first ng ibang mga cast kasi nga baka mamaya, inisip namin baka mamaya at first wala nang manood kasi nga makikita nila sa YouTube. Pero yun nga, at least thank you na rin kay Direk kasi tama pa rin pala kasi kahit pa paano, kumbaga mas na-reach out namin yung mga tao na gusto mapanood, mas nabigyan namin ng idea yung mga tao regarding dun sa film. Saka kumbaga dun namin napatunayan na yung tao talaga, kumbaga kung papanoorin ka talaga even na yung lumabas sa YouTube. So ayun nga, ang maganda dun kasi internationally na kumbaga napanood yung mga tao abroad, yun, kaya sobrang maganda, sobrang okay yung paglagay niya sa YouTube.
Ano masasabi mo ngayong marami pa rin gustong manood na sa big screen on The Pattern? Yun, I'm thankful, very very thankful kasi talagang sinuportahan nila yung film. Tapos sobrang I felt proud kasi parang this is my first kasi na movie and hindi ko ini-expect na kumbaga na ganun yung maging response. Actually, every time na nagbabasa ako ng mga comments on YouTube na parang, yun nga, mostly positive naman. So nakakatuwa kasi kumbaga parang hindi lang pala kami mga kasing naniniwala dun sa film. Kumbaga yung mga taong nakapanood din mismo, kumbaga naniniwala talaga dun sa film namin. At meron ding nabalita na may mga negative na comments sa The Pattern YouTube. Ano masasabi mo naman sa kanila? Regarding dun sa mga negative comments, hindi naman mawawala yun eh. Kasi diba, kahit saan naman eh, kahit ano naman gawin mo eh, there will always be positive and there will always be negative. Ang mahalaga doon, kumbaga kahit paano, napansin ka. Either ways, good or bad, publicity is still publicity. And di ba parang, kapag pinansin ka ng mga tao, ibig sabihin, kahit paano, na-appreciate nila yung film mo, whether it's good or bad. Kasi kumbaga binigyan ka nila ng oras eh. So ngayon, sa ipapalabas sa big screen, invite mo naman yung mga fans mo para panood sila. Okay. Yun nga, sa mga nagsusupport sa film namin The Pattern, once again, I'm inviting you to watch The Pattern on big screen. This coming May 2013, sana makita ko kayong lahat. And thank you, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kasi yun nga, dun sa pag-support nyo dun sa film namin. Thank you.